Maging akin ka lamang. Isang akda mula sa panulat ni Miss Honey Hearts. Ang ika-26 na kabanata. Natasha, gising ka na pala. Good morning. Masigla at nakangiting bati ni Chance nang makababa ako mula sa kwarto. Pagkaapak pa lang sa huling palapag ng hagdan, agaran niyang tinigil ang kung anong ginagawa sa mesa sa dining area para lapitan at batiin ako. Napangiwi ako. Umagang-umaga, nabibwisit na ako. Makita ko pa lang siya, ang taong sumira sa buhay ko ay sira na rin buong araw ko. Paano ba yan? We're now married, and I have to deal with this arrangement no matter how disgusted I would feel every single time I wake up in the morning and he's the first person I'll ever see. Lalapit sana siya para halikan ako sa pisngi, pero bumalik bigla sa akin yung trauma sa ginawa niya sa simpleng paglapit niya, kaya napasigaw ako. Wag mo kong lalapitan! Tumigil nga siya at hindi itinuloy ang gagawin. Natasha. Mahinang usal niya. Nag-iwas ako ng tingin. Hanggang nandyan siya at nakikita ko siya, hinding-hindi maaring maalis sa akin ang takot na anumang oras ay gagawin niya ulit ang ginawa niya noon. Nagluto na nga pala ako. Sa kabila ng lungkot, pinili pa rin niyang maging masigla. Handa na ang agahan. Tara na, kain na tayo. Ayokong kumain dito. Sa opisina na ako kakain. Malamig kong usal. Ha? Pero sayang naman yung mga niluto at hinanda ko. Naiiritang pinutol ko siya. So kasalanan ko pa ngayon na nagluto ka para lang magsayang? Bakit? Sinabi ko pang ipagluto at ipaghanda mo ako ng agahan? Hindi naman, di ba? Besides, no one knows kung baka nilagyan mo ng lason o pampatulog yung pagkain ko. He looked at me with pain in his eyes. Ganun ba talaga kasama ang tingin mo sa akin? Dati hindi, pero ngayon oo. Oh, don't tell me nakalimutan mo na. Ikaw mismo ang gumawa ng paraan para maging sobrang sama ng tingin ko sa'yo. Natasha, patawarin mo ako. He tried to reach for my hand. Tinabig ko ang kamay niya. Sa muli, hindi niya tinuloy. Tinitigan na lamang niya ako nang may lungkot at pagsusumamo sa kanyang mga mata. I will never be deceived by those pair of eyes ever again. Never, ever again. Kumapit ako sa sling bag ko at nilagpasan siya. I'll go now. Sige, ihahatid na kita. No need. Sabi ko habang tuloy-tuloy ang lakad palabas ng bahay. Magtataksi ako. Ipakukuha ko na rin ang kotse ko mamaya mula sa bahay. Ganun ba? Sige, ingat ka ha. Je t'aime. I rolled my eyes in the air. What? Whatever. Pagkarating ko sa opisina, pagkalabas pa lang ng lift, ay ang tsismosang sekretarya ko kaagad ang excited na sumalubong sa akin. Hi, Miss Natasha. Welcome back po. Na-miss ko po kayo, Miss. Tinanguhan ko lamang ito at dire-diretso ako sa aking opisina. Nadaanan ko ang opisina ng aking kapatid na sarado at tahimik pa rin at wala pa ring bakas ng pagbalik ng kanyang kasamang sekretarya sa Hong Kong. Hindi pa rin marahil nakakauwi sina Kuya Xander at kasama niyang si Sasha. Ay, hindi na pala Miss ngayon kasi Mrs. na pala dapat. Patuloy na makulit na palatak ni Danette habang nakasunod pa rin sa likuran ko. No one ever knows about what happened. Ang alam lamang ng karamihan, nawala ako sandali dahil sa inaayos na kasal sa isang big-time business partner. They have no idea of what truly happened. Nakita ko sa news column yung mga pictures ninyo nung napangasawa mo, ma'am. Grabe, hindi lang pala siya gwapo at hot, Euro-billionaire din pala dahil may-ari ng iilang malalaking malls sa iba't ibang bansa, lalo na sa Europa. Ang mga tao talaga ngayon, porket gwapo, hot at mayaman, katili-tili at kakilig-kilig. Little did they know that the person they're admiring, particularly my husband, is a fucking psychopath. Chance Scottville. Grabe, pangalan palang sobrang nakakakilig na. Kulang na lang maglupasay si Danette sa pag-iimahinasyon. Natasha Winford, Scottville, bagay na bagay po sa inyo, ma'am. Ang swerte-swerte niyo po. Swerte? Tahimik na napaismid ako. Most of the people might, yes, think that I am lucky but they never know how it feels marrying an evil. Pati po pictures ninyo nung ikinasal po kayo, grabe ma'am. Number 1 fan and shipper ninyo na po ako. Natasha and Chance. Nata Chance. Bagay na bagay po. Nilingon ko nga si Danette at mariin ng tiningnan. Kanina pa daldal ng daldal eh. Umagang-umaga, pakiramdam ko sasakit ang ulo ko sa walang katapusan niyang pagdadaldal. Ano po ba gusto ninyong itawag ko sa inyo ngayon, ma'am? Miss Natasha pa rin po ba? Kaya lang, hindi ka naman na rin po single kaya dapat siguro Mrs. Scottville na lang?
di ba ma'am? I still prefer to be called Miss Natasha. Ay ma'am, alam ko naman po na ang ganda-ganda ng salutation na Miss Natasha sa inyo, pero since may asawa na po kayo ngayon, Mrs. Scottville na po dapat. Hehe! Ang sabi ko, okay na ako sa Miss Natasha. Naiinis ko ng singhal at tiningnan siya ng masama. Ikinatahimik naman niya iyon. Binuksan ko ang opisina ko at padabog na isinirado ito nang makapasok. Buti na lang nakalayo na ako kay Danet, kundi magkaka-hypertension ako sa walang tigil niyang kadadakdak. Naupo ako sa aking swivel chair at napahilot sa sentido. Ilang sandali lang at nag-umpisa na ako sa mga trabahong naghihintay sa akin. Lumipas ang ilang oras at inaabala ko pa rin ang sarili ko sa pagtatrabaho nang maramdamang sumasakit na talaga ang ulo ko kaya tinigil ko na muna ang pagpipirma ng mga dokumento. Mga alauna na nang magpasya akong lumabas ng opisina. Nakabalik na din ulit si Danet sa kanyang desk galing sa pagbaba para mananghalian. Oh, Miss Natasha, lalabas po kayo ngayon? Untag nito. Marahang tumango ako. Masakit ang ulo ko at mukhang masama ang pakiramdam ko, Danet. I have to go home now and have some rest. Ganun po ba? Okay lang po ba kayo? Hatid ko na po kayo sa labas. Marahang umiling ako at tipid ng ngumiti. Hindi na. I will be okay. Can take care of myself. Sigurado po kayo, ma'am? Tumango ako. Nariyan naman na yung kotse ko sa garage. Kakadala lang ng family driver namin dito. Sige po, Miss Natasha. Ingat po kayo, ha? Salamat, Danet. Anyway, pagpasensyahan mo na pala ako sa pagsusungit ko sa'yo kanina, ha? I sincerely apologized. Ay naku, wala po yun sa akin, Miss Natasha. Huwag niyo na pong isipin yon. Okay lang po ako. She smiled even more to rest assured me that she's fine. Sige, paano ba yan? Ikaw na muna ang bahala rito, ha? Kapag may naghahanap sa akin, sabihin mo na lang umuwi ako dahil masama ang pakiramdam. Yes, ma'am. No problem. Ngumiti ako at tumuloy na. Pagka-uwi ko ng bahay at papaakyat sa hagdan, sinalubong na naman ako ng magaling kong asawa na mukhang hindi man lang umalis dito sa bahay. Wala yatang trabaho ang isang ito porkit mayaman ang mga magulang. Natasha, ang aga mo yata ngayon. Marahan pero masuyo niyang bungad sa akin. Wala kang pake. Patamad kong sagot at nagtuloy-tuloy na sa pag-akyat. Kumain ka na ba? Gusto mo ipaghanda kita ng pananghalian? Hindi. Gusto kong magpahinga kaya wag mo akong istorbohin. Kahit hindi ako kumain ng agahan at ngayon naman ng pananghalian ay hindi ko maramdaman ng gutom. Bagkus ang nararamdaman ko'y pagod, sakit ng ulo at sama ng loob. Ah, ganun ba? Okay ka lang ba? Hindi ko na siya sinagot. Tumuloy na ako sa kwarto ko at pabalang na sinarado ang pinto nito. Napaganda ang tulog ko at hindi ko na alam kung ilang sandali na akong nakatulog o ilang oras na. Basta naramdaman ko na lang bigla na bumukas ang kwarto at may pumasok. Naalerto akong bigla. Amoy ng pabango ni Chance at mga yabag ng paa niya ang sigurado akong pumasok. Sa pagkakaalala ko'y nailak kong mabuti itong kwarto kanina bago ako natulog. Bumangon ng takot at kaba mula sa akin sa isipin na baka may gawin na naman siyang masama kaya lahat ng antok ko, tila parang bula na nawala at inalerto ko ang senses ko, lalo na ang pandinig kahit hindi iminumulat ang mga mata at nagkunwaring wala pa ring malay na natutulog. Narinig kong marahan siyang tumikhim at gumalaw ang kama sa maingat niyang pagupo sa edge nito sa tabi ko. Natasha. Halos pabulong niyang usal. Pasimple kong dinukot sa bulsa ng pajama ko ang isang patalim. Magmula nang tumira kami sa bahay na ito at nagpakasal ako sa kanya, hindi ko na nilayo ang isang patalim na tinatago ko at lagi kong dala. Pansariling depensa sakaling magtangka na naman siyang gawan ako ng hindi ka nais-nais na bagay. Humigpit pang lalo ang hawak ko sa patalim at ramdam ang panginginig ng mga kamay sa takot nang hinawakan niya ako. Pero hindi naman pala para gawan ng kung ano. Bagkus ay para maingat na iayos ang kumot ko. Alam kong hindi magiging madali para sa'yo ang lahat. Patawarin mo sana ako sa nagawa ko. Pinagsisisihan kong nasaktan kita, Natasha. Malamyos at puno ng lungkot ang kanyang boses. Dumiin ang pagkakapikit ng mga mata ko. Galit na galit ako pero kailangan kong magpigil ng mga luha. Nadala lang ako ng emosyon at nararamdaman ko para sa'yo. I know. I shouldn't have done that. Kung maibabalik ko lang sana ang oras at pagkakataon. But you can't. Hindi mo na maibabalik pa yon. Gusto ko siyang sigawan, singhalan, pagsasampalin at paghahampasin sa lahat ng mga sakit na dinulot niya sa akin.
ngunit hindi makakilos ang katawan ko. Ewan ko ba, pero parang pinaparalisa ako ng sarili ko dito sa kama kaya pinanatili kong nakatikom ang bibig ko kahit naninigas na ang mga luha ko. I hate myself for doing this to you, for hurting you. God knows how much I regret hurting you, Nat. Nabasag ang boses niya, indikasyong nagpipigil din ng luha. Sana mapatawad mo pa ako. No matter how you regret it now, the damage has been done. At ang kapatawaran para sa'yo? Wala yun sa bukabularyo ko, Chance? Hindi ako susuko, Natasha. Hindi ako susukong suyuin ka at gawin ang lahat. Mapatawad mo lang ako. Ngayong kasal na tayo, gagawin ko lahat at hindi ako susuko hanggang hindi mo ako napapatawad. Alam kong darating at darating pa rin ang araw na mapapatawad mo ako. At matyagang hihintayin ko ang araw na yon. He gently brushed my little hair on the face, and then he kissed me on my forehead before standing up and going out of the room. Nang makalabas siya at narinig ko ang pagsarado ng pinto, tuluyan nang pumatak ang mga luhang kanina ko pa pinipigilan. Tinago ko sa drawer ang patalim at dumiretso ako sa CR. Naghilamos ako ng mukha at mamula-mula ang mga mata na nahahaluan ng pait ng mga luha ko ang tubig sa gripo na inihihilamos ko. Naninigas ang mga luha ko sa galit na nararamdaman at mararahas kong sinabon bawat bahagi ng mukha kong dinaanan ng kamay ni Chance kanina, lalo na ang noo kong dinampian pa niya ng halik. Nang tumingin ako sa salamin, namamagang mga mata at napupuno ng pagkamuhi na mukha ang nakita kong refleksyon ng aking sarili. Ngayong kasal na tayo, gagawin ko lahat at hindi ako susuko hanggang hindi mo ako napapatawad. Pabalik-balik na nagpapanting sa tenga at memorya ko ang mga kataganiyang iyon. Pinalalabas niyang ngayong kasal na kami. Wala na akong magagawa dahil hawak na niya ako sa leeg at wala akong ibang pagpipilian kundi ang patawarin siya dahil yon ang nais niyang mangyari. How selfish! Pumuti muna ang mga mata mo bago mo magawang magtagumpay sa gusto mo, Chance. In the silence of the evening, I hear your voice call. Walls that saw our passion now witness our fall. Fragile like a teardrop that glistens in the air. Tonight I'm just a shadow of dreams we used to share. When love fades like the setting sun, holding on to moments when we were one. Heartbreak sings a lonely lullaby. In the end we just say goodbye. Photographs and letters scattered on the ground. Every word a dagger where solace can't be found. Running through the autumn leaves, cool beneath my feet. Lost in our reflection where love and sorrow meet. Itutuloy. Abangan ang susunod na kabanata. Time lost without a trace, holding out for reasons in a world built on lies. In the ashes of the love we let die. When love fades like the setting sun,